Magandang araw mga kasaulo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ngayong araw po ay may seafood fish mukbang tayo dito na may kasamang sausage. Ayan, eto po. Tapos meron tayong pipino at saka kamatis na very healthy na gulay. Tapos meron tayong kanin dito na tatakpan ng ating seafood na bundok. Ayan. Bale, ito po palang seafood natin na to ay may paayuda na galing sa subscriber natin. Hindi tayo nakatanggap ng ayuda mula sa gobyerno, pero kay Ate Secret, nagpapasecret po siya. Maraming salamat po. Ayan, nakakain tayo ng seafood. Ayan po. So, ayan mga kasaulo, huwag na natin patagalin pa. Saulo-saulo po tayo. Mga tamang po kayang Kapampangan. Tara po, sabay-sabay po tayo. Bali siya din yung nag-sponsor. Diyan, ayan, yung sa Yellow Cup. Ayan. Bali, 1 year na kaming nag-chat-chat kay ate. Ate. Tara Ito po, pala. saulo-saulo na po tayo. Ito yung yung sauce niya. Dito yung sauce neto. Ayan. Nabili ko pala to kay Ate Jacqueline Maniego Roman. Hi, Ate Len. Hindi pala kasali yung sausage dito sa nabili ko. Dinagdag lang namin. Masarap po niya. Sulit. Ayan yung sauce. Ooh! Hulog yung mais. Di marunong kumain sa sound ng ano. Sa totoo lang po, hindi po ako marunong kumain ito. Paano po ito kainin? Turuan kita. Alisin mo muna to. Anong Hindi ko tawag alam to? kung ano yung kinakain dito. Sinisip-sip lang ba ito? Ay! Ang taba niya, oh! Ang daming laman. Diba, pagkabukas mo niyan. Tanda akong bata kami, kumakain kami ng ganito. Yung color orange. Yun yung kinakain, tsaka yung maputi. Ayoko nang himay na pagkain, kaya parang chamhal. Mahal. Parang bata, mura lang ito yata. Kasi, Oo! Chilen. Sarap. Ang daming laman pa, oh. Ito yung kukunin. Yan yung yellow na yan. Yan yung taba. Mamatigas. Taba ng talangka. Ayaw mo nun, puro siya. Another messy po. Ito, sinisip-sip lang to. Pinakrack to, oh. Kaso wala tayong pang-crack.
pag hindi mo kasi nakalakihan na kinakain. Marami to sa may bandang Lubao. Ganyan. Sa Swan. Na may mga ilog-ilog. May tubigan. Kita? Kaya mas nagpo-focus po ako sa sausage. Mamaya, ikakrak natin to. Sarap. Pero masarap. Hindi ka ba yung kinakain? Yan. Ano to? Hindi yan. Yung parang spider sa loob. Oo. Hindi man kinakain yun. Oo, sobrang malaman. Ay! Messi lang po. Bakit wala na yan? Yan, kinakain niya yung puti na yan. Yan yung masarap, Saw. Parang lasang Crab. isda. May laman pala siya sa loob. Matagal na lang siya kainin na. Ayun na. Feeling ko talaga mas masarap kainin to. Feeling ko talaga mas masarap kainin to. Hindi ko lang sanay. Sarap na sarap kaya ako. Sarap. Hinimay mo na para minsanan, no? Pero sobrang sarap po. Nilaki. Ulo. Dito yung lasa yan. Bigyan mo ng ano, Saw. Lemon. Diba? Sausaw natin siya sa ano, dun sa sauce. Dali. Wait lang. Ang ginagawa ni... We Loves Life. Dito kasi yung sauce eh, di nakasya sa ano natin. Yan yung sauce. Ay, yan yung ano. Ang laki oh. Panghimay ko si Saw. Panghimay natin si Saw. Ay, thank you Lord. Bilis ah. Dito yung pinaghimayan ko sa harapan ko. Ha? Lagyan na natin dito to. Yung pinaghimayan para ano? Para kita ako. Thank you sa pa-seafood, Ate Ma'am, ay Ate Secret. Kaya sobrang sayo po na si Saw po yung napangasawa kasi nga, di ba yung may kasabihan yung ganito, yung tour stomach, yung gano'n. Kasi si Saw po talaga pagdating sa pagkain po talaga, pinagsisilbahan po talaga ako. Kasi gano'n naman po talaga dapat yata yung kasama babae, gano'n, di ba? Kasi pinagdasal po talaga sa suggestion.
Bigyan po ako ng asawa ng Diyos na magaling magluto, ang sarap magluto, napagmahal. Kaya sobrang sayo po ngayon. Naka-jackpot po ako kumbaga. Gano'n yan sir. Lagi niya sinasabi sa akin yan. Nagpapasalamat po sa Diyos yung lagi. Pinaghimay po niya ako. Kaya sa pinag-samgy po kami, siya din po yung nagaganon. Kasi hindi po talaga ako marunong. Baga trabaho lang yung alam ko, ganun. Laba. Saluto. Wala sinabi. Pero, magkikipatayan po ako ni Sao. Mm-hmm. Pero kung saan dumating doon? Ang messy. Pero ang sarap. Kaya totoo yung yung mga babae talaga yung pinakapagod lalo na pag housewife. Akala mo housewife lang, nilalang lang. Pero hindi pala. Salamat, na-appreciate niyo Sao yun. Kahit naman po ako minsan, madalas pala. Kasi lahat ng mga nanay mo, nanay ko, yung ganun, nanay po nating lahat. Yung ganun, yung pagod po nila. Tapos pag sa eskwelahan, pag tinatanong ka, anong trabaho ng nanay mo? Housewife lang po. Di ba lagi natin sinasabing ganun? Pero hindi pala nila lang yung housewife. Kasi tayo, ako lalaki ako. Trabaho lang. Tapos pag uwi, kakain, walang makain, magagalit ka pa pag minsan. Tapos sila ako ano yung ginagawa sa bahay. Alam mo ba yung pinakamahirap na trabaho? Na walang sahod. Na walang sahod. Yun yung pagiging housewife. Habang buhay yun. Kaya na-appreciate ko yun. Thank you, Sao. Thank you po sa lahat ng nanay. Sa lahat po ng nanay, saludo po kami. Sa katuwangan ko, biyanan ko, sa ma ko, kay Ma Mercy. Pagising ng umaga, magluluto, mag-almusal. Solid naman to, kasarap. Ate Len, thank you. Thank you, Ate Len. Yung sarsa niya, sarap. Tinry mo to? Ganyan? Jumbo. Sarap. Pakita mo naman yung ano niya, ayan o, yung bahay niya. So, bawal maraming kanin, no? Bigyan sa kanin, no? So, pero kailangan natin magbawas ng kanin pagdating sa seafood na ganyan, eh. Pinarisan lang po talaga. Siguro half ponidero. Or half, no. Sa mga ano po natin, sa totoo lang. Sa balot, sa may tutok-batong na lechon, gano'n. Wala po sa akin sila, pero pag seafood, grabe, yung inaantok po ako. Kaya may konting takot. Ay, thank you, Lord. Jutay eh. Jutay. Tama ba yung word na yun? Alam ba nila yun? Alam na lahat yan. Ako lang hindi yan. Ano, jutay maliit, di ba? O, ayan. Ang tama, jutay maliit. Ayan, tignan niyo naman. Gusto mo to? Oh. Yan yung taba ng talangka, yung color orange na yellow. Happy tummy! Ito na sabaw. Kahit wala na yan, pwede nang ulamin. Sarap, manyaman sila.
Thank you, Ate Ma'am. Muntikan ko lang nasabi yung pangalan niya. Ayaw niya magpabanggit. Sobrang bait niya. Huwag magawa niya ko na siyang kausap niyan. Yung mga bata may mukbang din po, hindi pa na-edit yung video nila. Siya rin yun. Sinuhuli ko tong kanin. Tinig ko na kayo sa akin eh. Pagalitan tayo kay Sao. Pag ganitong klase ng pagkain, konti lang yung kanin. Alam niyo po ba sa totoong buhay, si Sao yung naninermon sa akin? Pag ganyan. Kasi 17, 18 nung mag-asawa kami ni Sao, 18 ako. Sa kanya na ako na natuto sa buhay. Thank you, Sao. Thank you. Yun nga po yung mga kinakain kasi dahil nagkasakit-sakit na po ako dati. Kumbaga, kaya po alam ko po yung, hindi naman talagang alam, kumbaga, naayos lang yung pinapasok sa katawan. Tsaka inaaral mo yung sarili mong katawan. Kaya kahit marami po, tinutunan mo na lahat. Baka madampot ni Sao yung kanin ko. Sige, isa na tayo nito. Kailangan kasi po ito. Sarap. Parang hipon pag nakakain ako ng hipon. Pasko din yung pumapasok sa utak ko. Sa tuwing Pasko ko lang sila nakain. Kami nung bata ako, pag nagigikain lang kami. Tig-isa tayo. Kaso yung maliit. Himayin ko na tala. Bait ni Sal. Bait ni Sal. Kung pwede nga lang nguhin ko na, tapos palunok ko na lang sa'yo, gagawin ko yun eh. Diba, Sao? Grabe naman, ginawa mo kong lover. Ginawa mo kong ibon. Kanina nandyan yan eh. Kaya lumipat ko dito eh. Alam niya, Sao na. Parang dinaantok ka, kumain ka lang ng ipon. Tingnan niyo po yung mata ni Sao. Dumi ng kamay natin eh. Medyo messy po tayo ngayon. Lagi ba? Ay, ito yung orange, oh. Yan, ayan, ang dami nung kay Sao. Yan yung masarap, Sao. Pwede na ako. Tsaka natutusok po ako ang sakit. Himayin ko din. Alin? Himayin ko. Kaya mo na pa. Ano pala? Malaban pa yun. Ako kasi, kaya na-enjoy ko tong mukbang na to. Siguro kahit araw-arawin mo akong pakainin ng seafood, pwede ako. Kaso, araw-araw seafood. The next day, tigok. Ewan ko lang sa mga nakatira sa tabing dagat. Yun. Kung okay lang di po ba sila kumain ng ganito. Baka na-adapt na ng katawan nila. Pahaba yung video natin Himay. May tumatawag, no? Tita, sabi niya. Off cam sana kakain ito pero try natin. Mas sarap yung basag eh. Mababasag dito, hipin ko to.
Siyempre, ngipin mo. Ay, pwede pala silang basagin sa hipin eh. Ano? Nawakan ko tuloy yung pichel, madumi yung kamay natin. Walang choice. Ah! Last na kasi. Ba't mo pa kasi, Tumusok sa labi ko to sa gano'n. tumusok sa labi ni Sao. Tingnan ko nga. Sal. Manunes. Sumalaksak. Malabang ka pa ah. Deads ka na, lumalabang ka pa. Kakainin kita mo, Sao. Kaya sa mga nagtataka po, bakit wala po tayo masyadong seafood, ito po yung dahilan. Pwede yung hipon at saka yung Pero ganyan Yung malaki parang isang slice lang kasi yun, malaki ng kakainin, pero itong ganito. Kasi, di marunong maghimay si Sao ng ganyan. Pero malaman, no? Kulang sa tamang kaalaman. Yung king crab siguro, madali na lang. Sabi kasi pag gusto, maraming paraan eh. So, ibig sabihin talagang tamad lang. Ayaw. Malaban pa to. May 30 minutes na tayong kumakain. Dati 15 minutes na pa sila. Last ball. Last ball yung Pero ang sarap po, grabe. Flavor. Ay. Paano di masarap, Mukha. Yung panyo. Magugas muna tayo ng kamay bago po tayo mag-shoutout. We're back! So, ayan, shoutout pala kay Kabsat. Hey, Kay Kapsat! Kabsat Chris. Hi! Shoutout din kay Aaron and Maya from Australia. Shoutout din kay Jonalyn Manalo, Onin Valencia, Rose Rojas, X-Lay. X-Lay yung nakaano dito niya eh. Tapos shoutout din kay Cheryl Bunag at sa family niya, sa husband niyang kay Richard, sa mga anak niyang kay Renz and Joyce from Kent, England. Shoutout din kay Jen Olivar at sa channel ng baby niyang kay Jasmine Jaja Ginto. Shoutout din kay Jen Nalen Campus, Joy D. Mujeres, kay Karen Francine Viray, Andrea de Guzman, Janit from Dubai at sa Gileo family. Shoutout din sa Team Maceda ng Tarlac City at saka sa Family Buku and Duldulao. Jessa Monroy, Maya Cortez, Joanna and Amendit, Enarin Diazon from Doha, Qatar, Sheila May Epit, Jel Dariguez, Naomi from Japan, Danilin at sa anak niyang kay Dale Calos. Shoutout din kay Angel Mary Maala from Mindoro, Alayson Visalda, Jessel Babon, Lagumbay Alessandra. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. At saka kay Puys. Shoutout din kay Puys, kay Clayla. So, ayan mga kasaulo. Sobrang nag-enjoy po ako sa seafood na to. Kasi si Sao, pati sa mga isda, hindi siya mahilig maghimay-himay, ganyan. Natusok pa yung gilagid niya. So, ayan mga kasaulo. At dito na nga nagtatapos ang ating seafood feast mukbang. Yung sa susunod. Paalam, maraming salamat po. Thank you po kay ate. God bless us all. Ingat!